Kung nais yung magbigay ng tulong sa kanya, maaari nyo siyang puntahan dito sa may malapit sa Walter Mart. May stoplight. So may kubo-kubo siya dito sa gilid lang. So balak sana natin abutan ng tulong, kaso natatakot si nanay. So paano natin siya makukumbise na tanggapin yung tulong? Kasama niya ba yan? Oo. Kaya iaabot natin. Tara. Ate, kasama niyo ba si nanay? Hindi po. Pinapantayan ko lang po. Kasi bali. Nanakaw na pagka. Hello, what's up sa inyo mga katropa? So ito na naman tayo sa ating maiksing kwentuhan, sa ating vlog. So ngayon guys, wala tayong rides ngayon. Pero meron tayong mission. So sa araw-araw ako na nagdadaan doon, nakikita ko talaga yon. So bago yun guys. So shoutout nga pala dyan sa lahat ng sumuporta at sumubaybay dito sa ating channel. So yun, shoutout muna sa inyo lahat dyan. Hindi ko man kayo ma-mention lahat, pero alam ko ramdam nyo na ninyo yun. Ramdam na ninyo yun kung sino man kayo. Kasama ko yung aking kasama. So yung ating gagawin ngayon guys, medyo kakaiba. Pero ito guys, hindi namin to ginawa dahil sa gusto namin makilala o sumikat. So bago ako nag-vlog, talagang ginagawa na namin to. So dahil ngayon pandemic, wala kaming mapagkunan o sapat na pondo para may pagpatuloy namin yung aming hangarin na makatulong sa kapwa. So yun guys. So mamimili kami ng mga ilang groceries para iabot doon sa nakita ko doon sa nasa tabing kalsada lang siya. So aabutan natin ng konting tulong o kaya naman makapagbigay tayo ng konting saya sa kapwa natin. So sa kahit sa simpleng paraan lang makatulong tayo. So yung pondo natin ngayon guys, nag-ambagan kami ng mga katrabaho ko para makabili tayo ng mga ilang groceries like the bigas, mga dilata. So nandito kami sa Pure Gold ngayon guys. Ayun, tinamahan ako ni Dulin para mamili. Yan. So pumili na rin kami. Magluluto kasi kami ng spaghetti kaya. So yun guys, samahan niyo ako mamaya at aabutan natin yun. Gaya ng sabi ko nga, hindi namin to ginawa para makilala. So ang hangarin lang namin makatulong. At kung sakali man lang kami ay mag-click dito sa aming vlog, dito sa ating channel, wala tayong ibang gagawin kung hindi tumulong sa kapwa. Kasi ito yung naisip kong way, ito yung naisip kong paraan para makakuha tayo ng pondo, para tayo patuloy na makapagbigay pa ng tulong sa ating kapwa. So ang tutulungan natin guys, kahit sino, wala tayong pipiliin, mayaman man, may kaya sa buhay, basta kailangan niya ng tulong. Sa mga riders natin dyan, so abangan nyo yung mga sunod natin vlog. Yun, yan para maiba naman guys. Pero related pa rin naman to sa motor kasi sa kaka-ride ko, kakabalik-balik doon sa sa kalsada na yun, nakita ko doon si ate. So yun, yan mukhang mamimili kami ng mga lulutuin, pero hindi namin sigurado kung meron bang lutuan yung aming pagbibigyan. Half lang? Ha? Half na hotdog lang? Sige. Or 1/4 lang? Hindi ko alam. Marami naman ba ako? Yan. Tuloy-tuloy lang. Tuloy-tuloy. Medyo malabo yung face shield natin, oh. Yan. And guys, shoutout nga pala dyan sa mga kamag-anak sa Mindanao. So, miss ko na kayo. Soon,
Kita-kita tayo dyan matapos lang tong pandemic. Hindi tayo ng ganito sa kanila. Ha? Ganito? Toyo? Sa sale lang na ganyan. Sa sale lang. Oh. Tipid tayo eh. Yan. Sana patuloy niyo kami suportahan pala dito sa ating channel. Yun. Shoutout yan sa Martins family. Sa mga pinsan ko, sa mga tsahin ko, tsuhin. So, shoutout sa inyo. Ingat kayo lagi. Shoutout din dyan sa mga tiga-Panay. May marami tayong katropa dyan. Hindi, ikaw na kahit ano dyan. Yung ano lang, panakto lang. Yan guys, medyo ano yung ano natin, yung budget natin. Sige. Ay, wag na manghang. Medyo ano yung budget natin, kaya kailangan natin tipirin din kahit konti. Saan ito? Yan? Kilala ba nila yan? Oo. Oh, Wag na, mahal naman yan. 23 lang isa nito, oh. Sige, yan. Ilan? Dalawa. Oo. Yan guys. So, dumadampot na kami dito ng mga dilata. Para meron tayong maibigay doon kay ate. Doon kay nanay na nakatira sa gilid. Yun, balik tayo. Shoutout. Shoutout yan sa mga boss ko. May ano ba doon sa inyo? May spaghetti yung doon? Meron din. Yun. Shoutout. Shoutout dyan sa mga ano natin dyan, mga kapongkan, mga kadokers dyan. So, shoutout din sa Andres Motor Parts. So, guys, hindi ako nakapunta dyan kasi medyo busy. So, yung ano natin, hindi pa natin maano. Saka abangan yung next vlog ko tungkol kay Duke kasi may... sige, okay yan. Kasi babiyahe tayo ng Negros. So, ipo-full condition natin yung sidok natin bago bumiyahe. So may mga upgraded tayo sa kanya, mga ilalagay tulad ng mga ilaw, extra ilaw, tapos tail bag, CP holder na with charger. So yun. Ano yun? Yan. Yung sa sisi na lang. Yun. So, kita-kits tayo dyan. Shoutout dyan kay Edong sa Edong Works. Yun. Maya lang guys so yung mga plano natin sa upgraded ni Duke. So abangan nyo yan guys. At yung paglalakbay ko papuntang Negros. So kailangan ko muna kumuha pala ng mga papel para ako yung makabiyahe papunta doon. Yan. Kasi guys, ano doon, exciting to guys kasi balikan lang. Negros, from dito sa Silang papuntang Negros, balikan lang. Yan, namimili na, bibigyan namin siya ng mga ano. So, ngayon guys, ang balita ko kasi doon, lockdown daw yung Bacolod ngayon. So baka walang biyahe doon. Yun. Kaya hintayin muna natin na sakto lang pag nakondisyon ko na yung motor. Baka tapos mag-aasikaso na ako ng mga papel ko pabiyahe papunta doon. Yun guys, abangan nyo yun guys. Day 1 from hanggang sa matapos. Day 1, day 2, day 3. Sige. Yan. So what's up sa inyo mga katropa. So andito na tayo sa ating mission. So ginabi na tayo. Madilim na kasi may trabaho po tayo kanina kaya hindi tayo kagad nakadiretso dito. Bale naglalakad na kami ngayon papunta doon kay nanay na sinasabi ko kanina. Nanay kanina, bale lumapit na ako sa kanya pero parang
naiilang siya at natatakot. So parang ilag siya sa tao. Pero kahit ganon, eh iaabot pa rin natin sa kanya yung ating pamili bilang tulong. Ayan guys, kasama ko. So yan na, naglalakad na kami. Yan, papunta na kami kay nanay. So iabot natin sa kanya yung ating napamili. So parang natatakot si nanay, so iaabot pa rin natin sa kanya. So ayan po si nanay. Siya po yung aabutan natin ng tulong. So nay, wag po kayo matakot nay, iaabot kanyo po to. Yes, natatakot si nanay. Pero di bale, iaabot pa rin natin sa kanya yung tulong natin. Kasama ko nga pala. So yung kasama natin kaninang babae kanina, yung katrabaho ko, hindi siya nakasama. Isa rin po siya sa mga nag-ambag para may abot natin tong kaunting tulong natin sa kanya. Natatakot si nanay. So natatakot si nanay. So anong gagawin natin? Takot si nanay. Nay! Bigas ho! So paano kaya to? Sino kaya ang pwede natin makausap dito? Wala namang iba. Dito po si nanay nakatira. Dito sa lugar na yan. Medyo madilim lang guys, pero kung nais yung magbigay ng tulong sa kanya, maaari niyo siya puntahan dito sa may malapit sa Walter Mart. May stoplight. So may kubo-kubo siya dito sa gilid lang. So balak sana natin abutan ng tulong. Kaso natatakot si nanay. So paano natin siya makukumbise na tanggapin yung tulong? Kasama niya ba yan? Oo. Kaya iaabot natin. Tara. Ate, kasama niyo ba si nanay? Hindi po. Pinabantayan ko lang po. Kasi bali, Nanakaw ng pagkain. kasi bali meron akong ibibigay. Meron kami ibibigay sana ng bigas, pagkain, ano. Kaya natatakot si nanay. Ako na. So yan guys, may kasama siyang iba dito. So siya yung nakausap natin. Yan. Ibali sa kanya na lang natin iaabot yung ano natin. Konting tulong. So yun, parang ilang si nanay, naiilang sa mga tao. Dito, naiiya lang niya pupunta. Nahihiya. Ganun. Yun, nahihiya daw si nanay. So, Doon po, sa kabila po kami. Sa kabila? Pinabantayan ko lang po yan, kuya. saan po sa inyo sa kabila? Doon sa kabilang, yung may gate doon. May gate? Yung may bakuran doon. Doon? Ay, Sino kasama niyo doon? kasama ko po yung kasama ko. Okay, sige. Malay mo. Next week, baka ikaw naman ang maabutan namin. Thanks. Okay. Kuya. Sige, thank you. Thank you daw, sabi. So, guys, ito parang kapitbahay ni nanay. Sa kanya na lang natin ihahabilin yung ating ibibigay kasi si nanay talagang naiilang sa tao. Nahihiya raw. So, tara ate. So, pakisabi na lang kay nanay ha. Apo, nanakaw kasi ninanakaw ng pagkain yun dyan. So, naku, huwag yung nakawan ha. Hindi, bibigyan naman kami ni nanay. I-share nyo na lang itong aming munting nakayanan. Ito. Sige na. Kuya, ang balag yan. Ha? Anong balag? So, iabot namin ha. Ipapakita ko sa inyo ate ha. May 5 kilong bigas. May tinapay. May kape at asukal. Saka dilata. So, sana pagsalo-saluhan na lang ninyo ha. Bibigyan. So, yun. Kasi mawala nang yun din. Hindi, kuya. Okay ha. Nanakaw ng magnanakaw dito. So, asa yung sabon ay? Sabon? Opo, kabata na lang te. Huwag nyo na lang yung sabon kasi para hindi mangamoy yung pagkain. Ano te, kuya? Ito. Ayan. Yan. Basta nandun na kayo sa kabilang bakod Yung may bakan daw dito kuya. So ayun guys, meron na tayong next target na bibigyan natin ng konting tulong. Yun. So baka next week nakamotor na tayo. Kasi ngayon ang hiram lang tayo sa sasakyan. Ayan, ate ha, ikaw na bahala. Okay, sige, thank you ha. Ingat kayo. Yun. Ito te.
Pakisabi na lang kay nanay. Nahihiya yan. Naiiya. Alin Yan na. Ha? Bigay nyo. Oo. Kasi huwag kayong mag-alala next week. Doon na naman ako pupunta sa inyo. Okay? Anak ba? Oo. Yun. Yan. Guys, Thank you, kuya. sa nais pong mag-abot ng tulong dito po sa malapit sa Walter Mag Dasma. Ito bang kuya? Yun ang ganda. Oo. Dito basta ano, harap siya ng San Agustin Bank dito. Meron po kayo makikita ditong parang kubo-kubo sa gilid. Tabi lang talaga ng kalsada. Yun. Sana ay mabigyan din rin sila ng konting tulong. Ay! Ha? Sinanay, ayun sinanay. Ayun. Oo. Sinanay. Natutuwa ko dito eh. Ayan. So sana ay kami nakapagbigay sa inyo ng konting saya. Okay na. Okay na daw. So paano guys? Tara. So mabuhay lahat. Thank you. Ingat kayo. Sige, baka maulit pa kami. Sige, sige. Oh, ayan guys. So hindi man natin na ano si nanay talaga. Kahit pa paano naman naiiwan natin yung naiabot pa rin natin yung tulong natin sa kanya. Ayun si nanay guys, oh, naglalakad kaso lumalayo sa amin. Yan, buhat-buhat na nila yung ano guys. So bahala na sila maghati-hati kasi yun lang ang nakayanan namin ngayon ng mga kasama namin. Yun. So hindi ko akalain na talagang yung sinanay guys nakatayo, ayaw lumapit sa akin. So yan, hindi na namin pipilitin at kukulitin, basta naibigay na namin sa kanya yung kailangan ibigay. So yun. So hanggang dito na lang guys. So maraming salamat sa inyong pagsuporta at pagsubaybay at dito sa aming grupo na sana kami ay marami pang matulungan. O yun. Yan si Paring Ace. Alright. So yun. Kaya see you ulit sa next vlog natin. Bukas, mag-iikot ako bukas gamit si Duke. Maghahanap tayo ulit ng bagong target na pwede nating bigyan ng tulong. So yun, see you on, kita tayo ulit sa next vlog natin guys. So hanggang dito muna. So don't forget to like and subscribe and share na rin natin mga katropa. Yun, sige, thank you. Boos!